The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon tayo partner at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa lahat ng ating mga giliw na tagapakinig at taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA 4 The Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Kaninang umaga, partner, pinadala sa atin na acrylic painting mula kay Mark Rainer Salcedo. Kung matatandaan mo, partner, naging guest natin siya sa ating programa dahil sa talentong taglay nito sa pagpipinta at nagpapasalamat kami sa binigay niya. Eto, partner. Ano ang Pakita ko ginuhit sa'yo, niya, partner? Eto siya. Ayan. Tadan! Oh! Diba? Ikaw yan. Ikaw rin ito. Oo, tayong dalawa yan, partner. Maraming salamat, Rainier. Ayan, di ba, partner? Kakaiba talaga yung talento niya. Kung bibilhin niyang partner, magkano daw yan? Oo. Sabi niya baga, partner, yung dati niyang naibenta is almost nagre-range ng 5,000 to 11,000. Oh. So siguro ito, partner, kasi mas malaki to doon. Mga 11,500. Dinagdagan mo ng 500. Dalawa tayo yan, partner. Oo. Siyempre, priceless tayo, partner. Oo. Pero dahil dito sa obrang ito, makikita mo, partner, ang galing Maraming niya. salamat kay Yan, Rainier. galing. Magaling. Pero partner, mukhang may daya ito. Bakit? Payat ka dyan. Hindi, nung time na yon, diet ako. Pero Nung makita maganda niya ako. talaga, di ba, partner? Maganda. Kuha niya yung tabang ora mismo, yung background, Oo. yung postura natin, di ba? Oo, kahit yung suot mo, kuwang-kuha niya. Correct. At yung suot mo din, partner. Oo. Ayun. Okay, Thank mabuhay you ka. very much. Mabuhay ka at Isa kang, ano tawag nito? henyo. Ay, Orgulyo ng orgulyo ng Bicol. mga Bicolano. Okay. At syempre, partner, kakaiba, partner, yung ganung talento. Tayo Oo. nga, partner, hindi tayo binayayaan Wala ng akong ganung ganyan talento. Oo. Anyway, maraming salamat sa muli. Ayan. Saan nyo yan sasabit? Sa puso mo. Ayan. So, maaaring sa bahay mo, maaaring sa bahay ko, pero dito na lang sa opisina, dito na partner. lang. Apo, kasi Pwede dalawa naman, tayo hatiin natin. Hati tayo. Partner, dito na tayo sa ating storya or tutulungang in terms of medical. Dahil sa sakit na tuberculosis, lumobo ang hospital bill. Umpisa natin ang pagbibigay serbisyo publiko mula sa ating NCR Action Co Center Satellite Office. Makakapanayam natin ngayong hapon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Magandang hapon, Sir Rudy. Magandang hapon po naman dyan sa inyo. Ayun, magandang hapon sa iyo, Karudi. At katabi mo ngayon, Karudi, si Miriam Tirado na humihingi ng tulong para sa hospital bill ng kanyang ama na si Manuel Tirado, 77 taong gulang at may inindang sakit na tuberculosis. Magandang hapon sa iyo, Miriam. Ay, magandang hapon po sa inyo po. Kumusta ka ngayon, Miriam? Kumusta ka ngayon? Okay lang naman po. Oy, naiiyak ka na. Kumusta naman yung kalagayan ng tatay mo ngayon? Nasa bahay naman
Opo. Kailan pa ba siya nagkaroon ng ganitong sakit? Bali sir, nagkaroon po siya noong 1996. So, ngayon po ulit, po yung nagkaroon po siya ulit po ng tuberculosis po. Matagal-tagal na rin. Ano po? Okay, ano bang trabaho? Ano bang trabaho or hanap buhay ni tatay dati? Bali sir, security guard lang po siya noon. Ay, walang driver po. wag po nating lagyan ng lang. Security guard siya. Mahirap maging security guard. Apo. Partner. Opo. Tapos ngayon ate, sino ngayon yung nag-aalaga po sa kanya? Bali ma'am, ako po yung nag-aalaga po ngayon sa kanya. Mhm. So, after niya maging, dahil nababanggit mo, dati siyang security guard. Pagkatapos magtrabaho niya bilang security guard, ano na po yung pinagkakaabalahan niya? Paano po siya nagkakaroon ng kita sa araw-araw? Yung tatay ko po kasi bali ako po yung sa bahay lang din po, wala po akong trabaho. So yung asawa ko lang po yung may hanap buhay po. Mhm. Opo. So, ngayon po, nadumulog po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung maaring maitulong po namin po sa inyo? Humihingi po kami ng tulong para sa aking tatay po, sa kanyang bill po sa hospital dahil wala po kaming kakayahan para mabayaran po yun. Opo. Ate, matanong ko lang kasi simula ng aming pagtatanong sa inyo ay bumubuhos na ang iyong luha. Gaano ba kabigat ito pong pinagdadaanan po ng pamilya ninyo? Ngayon po, alam ko po sa hirap ng buhay po ngayon, talagang ang hirap, lalo na po kapag wala ka pong hanap buhay. So, talagang kailangan po talaga kapit lang para lang po lumaban yung mga pagtubok po natin sa buhay po. Matanong ko lang nanay, nasa magkano ho ba yung hospital bill na pinoproblema nyo? Sorry po, ano po yun? Nasa magkano ho ba yung hospital bill na pinoproblema nyo? Bali sir, umabot po ng 65,908. Ayun. 78 po lahat po. Bali, nag-promissory note lang po kami and then, ayun po, pinayagan naman po kami ng hospital po. Medyo malaki-laki pero huwag kayong mag-alala sapagkat makakausap natin si Karudi. Karudi, magandang hapon uli. Magandang hapon po ulit sa inyo po. Narinig nyo ho yung sinabi ng katabi nyo at malamang na nagkausap na kayo. Ano ho ba ang maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para dito sa tatay? Opo, tama-tama po itong araw po ito. Araw ng pagkakulog natin, pag-ibigay sa ating mga kababayan ang mga tulong mga galing sa Ako Bicol Party List. Magitan ng ating Congressman Congressman Saldico at Congressman Wilbong Balon. Itong ating kababayan na ito ay tumulong sa ating tanggapang kanilang baga para humingi ng tulong para sa kanyang hospital bill. At ako na po ang kanyang nakaharap kanilang baga at inilang bagad ang kanyang mga dokumento ay tulungan po ay qualified para tulungan po. Sa madaling salita po, tinawagan kagad ang ating Congressman Saldico at Congressman Jel Bugalon, pinakulipang kagad siya ng 80,000 case. Ayun, 80,000. Ayun, so yung problema na ni ate, nasa 60,000, pero ang ipagkakaloob ng Ako Bicol ay 80,000. Karudi, tama po ba? Naiyak na si ate. 80,000 kasi yung sobra po ay para naman sa kukuha siya ng gamot sa hospital ng kanyang pinaganoan po. At yan po ba ay madadala niya ngayon mismo, Karudi? Opo, hindi po siya lalabas kung may kapit tanggapan dito po sa Congress, dito sa North Gate. Hindi na bigit po yung guarantee letter ang pinagkaloob ng ating mga congressman na 80,000 case. Okay. Opo, ayan si ate. Balikan natin si Ate Miriam. Ate Miriam, Yes po. narinig nyo ho. Ulitin ko, magkano nga yung pinoproblema yung hospital bill? Kulang-kulang po 66,000
po lahat. Okay. 66,000. Ngayon po, ang ipagkakaloob mismo ng Ako Bicol sa inyo ay 80,000. Maraming salamat po. Sobrang laking tulong po sa amin, lalo na po sa tatay ko po. Kasi hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ang pang-maintenance po niya. Lalo na po, meron din po siyang diabetic at saka sakit din po sa puso po. Ayun. Okay. May kamukha siyang artista partner. Si Carmina Villaruel. Oo nga. Diba? Abot kamay ang pangarap. Oo. Ay, ate, wag ka na pong mag-alala, no? Dahil yung problema nyo po, ayan na si Karudi. Sinagot niya na po itong inyong hospital bills. May sobra pa, pambili nyo po ng mga gamot. Ano po ang masasabi nyo sa Ako Bicol? Nagpapasalamat po ako dahil natulungan po ako ng congressman po Saldico, Congressman Gil Bungalon, at kay Sir Rudy Vizcaya po, at Ako Bicol Tabang Ora mismo po. Maraming salamat po talaga dahil laking tulong po sa aking tatay po. Kaya sobrang thank you din po ako sa ating Panginoon dahil binigay niya po itong programang ito ng party list, Ako Bicol party list po. Maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya po namin na naghihirap or sa mga kababayan po natin na marami pa po kayong matulungan. Maraming salamat po. Apo, maraming salamat din po, ate, at hiling po namin ang tuluyang kagalingan po ng inyong tatay. Salamat po. Maraming salamat sa inyo, Sir Rudy Vizcaya. Mamaya lang nga, Sir Rudy, babalikan ka po namin. Samantala mga kaibigan, dumako naman tayo sa ating tabang legal. 14 na taong gulang na dalagita, pasa at sugat ang inabot dahil lang umano sa asaran. Ang pananakit sa kanya ng umano'y kaibigan, kuha sa video. Ang buong kaganapan, panoorin po natin. Sobra Matindi, naman, halos matindi. mayugyug partner yung ulo ng bata. Oo, maaksyon na maaksyon. Oo. At personal natin ngayong makakausap ang ina ng dalagita na si Josephine Lopez. Kayo po yun, nanay. Opo. Paki- Habang pinapanood ni nanay yung Naiiyak video, po siya. naiiyak na kagad. Siyempre, partner, Magandang nanay hapon yan. po, Nanay Josephine. Magandang hapon po. Ano po yung Ako po yung nanay ni Joanne. 4 na video po yun. 4 na video po yun? Opo, yung pinapanood ko po yun, masakit bilang ina na ganun ang ginawa ni JP sa anak ko. Ano po yung pangalan nanay ng anak nyo? Si Joanne Lopez po, Joanne 14 years Lopez. old. Ilang taong gula? 14 years 14 old years po. old. Sabi ko nga po sa kanya, kung si Joanne may nakapagsalita ng masama, sana nandun ako. Pinuntahan niya ako sa bahay, sinumbong niya. Hindi yung gawin niyang brutal na yung ganun. 4 na klaseng video yun. Kung mapanood niyo, Sino po nag-video? may isa pong kaibigan na nakapagkuha ng video. Kaibigan din po niya. Okay. Mari mo bang maikwento, nanay, ano ho bang nangyari? Batay sa pagkakakwento ng anak ninyo, ano ho bang nangyari? Bakit nagkaroon ng matinding away? Yung ano po yun, nandun po silang magkakabarkada, magkakaibigan sa likod po ng barangay hall, yung parang kubo. Barangay hall ng Yung ngayon po, Mayon, Daraga? Opo. Okay. parang kubo. Kompleto po silang magkakaibigan doon. Ngayon po, nagkukwentuhan po sila. Ito daw si JP, suminabat. Sabi daw ni JP, hindi sabat daw ng sabat si JP, hindi pa pinapansin ni Joanne. Hanggang sinabi daw ni JP, ang nanay mo nga niya, maraming utang, para utangin, nagtatago. Ngayon, sumagot naman si Joanne, sabi naman daw ni Joanne, ikaw nga niya, ang kilay mo, tabingi, at mabaho ang hininga mo. Wala niyang pikunan. Yun na po, doon na po si JP Nagalit. nagalit. Unang video po, nakatayo po yung anak ko, nakaharap sa cellphone. Bigla po siyang pumunta, sinabunutan po, pinagaganyan, binuhusan niya ng scramble. Doon sa video, unang video, mapapanood doon na Nakaharap po sa cellphone. Ano po yung ginagawa ng anak po niyo sa mga oras na yun? nanonood po ng cellphone, nakatayo po. 4 na klase po kasing video yan. Okay. Yung po yung pinakaunang video, nakatayo si Juan, sinabunutan ng sinabunutan. Anong pangalan po nitong nanakit sa anak niya?
Ayan po si JPDRC. JPDRC. Mm-mm. Tapos binuhusan niya po ng scramble. Yung anak nyo po, 14 years Opo, old. si Joanne. Yung nanakit, ilang taon? 18 years old po. 18? Opo. So nasa tamang gulang na. Opo. So, ngayon po, Hindi kaya tinawag niyang sir? hindi ko po alam. Basta yun lang po ang sinabi ng anak ko, tabingiman nga niyang kilay mo. Kailan po ito nangyari? Nung July 5 po. July 5. Opo. Okay, doon mismo yan sa likod ng barangay hall. Opo, sa likod po ng barangay hall. Nagalit na po dun si JP nung sinabihan po siya nung anak ko na tabingingaan niya ang kilay mo at saka mabaho ang Pero hininga itong anak mo at itong JP ay magbarkada. Hindi po sila magkaiba. Hindi magkaiba. Magkamag-anak? Bakit, nanay? Magkakamag-anak po. Magkakamag-anak Kaya kayo. sariling Opo, sariling... kaya nga sabi ko sa kanya, sana hindi mo ginanyan yung bata kasi ikaw Ito yung bang nakakatanda. nanakit sa anak nyo si JP nagpupunta sa bahay nyo? Opo, madalas po yan sa bahay. Minsan po gagamitin Nanay, niya. nababanggit nyo, hindi magkaiba. Ano po sila? Sariling tao? Ano po specifically? Magpinsan? Magpinsan po magpamangkin, sila. Magpinsan? Magpinsan po sila. Magpinsan. Si JP po, madalas yan sa bahay. Maggagamit ng mga makeup ng anak ko. Okay lang sa kanya. So, kaya nga, close po sila, Nay. opo, kaya nga, grabe po ang hinanakit ko sa kanya nang makita kong halos brutalin niya na yung anak ko. Oy, matindi talaga yung pagkakasabunot. Tapos Oo. nung gabi po, ang masakapit mo doon, hindi nagsumbong yung aking anak kasi mga 5 o'clock. Okay. So, madalas magkasama itong anak ninyo? Opo, At itong JP? Opo, magkaibigan po Okay. sila. So, ang tanong ko ngayon, nung July 5 ito nangyari, napansin mo ba yung anak mo kung anong nangyari? Hindi mo napansin? Nung hindi po yung nagsumbong sa akin yung anak ko. So, nung bandang magkakain na, mga 5 o'clock po nangyari yon. Nung magkakain na po yung bunso kong anak na 8 years old, may nakapagkwento ata sa labas na inaway daw si Joanne. Nagsumbong sa akin yung anak ko. Di sabi ko, sige pauwiin mo si Joanne. May sugatan niya mama sa mukha. Tapos sinampal-sampalan niya ni JP. Yung pinauwi ko po si Joanne sa bahay, tinanong ko, inaway nga daw po siya ni JP. So, pagkasabi ng inaway ko, pinuntahan ko po yan sa bahay nila, nakahiga po sa kwarto yan. So, pagkatapos ng malaman mo, Nanay, pumunta ka sa, Sa bahay po mismo nila. Ni JP. Okay. Pumunta po ako sa bahay nila. Ano yung purpose mo sa pagpunta, Nay? Para ba awayin or kausapin? Hindi ko po siya Opo. aawayin kasi wala po ako nalalaman na video. Okay. Ang alam lang ko po, yung sinampal lang niya at may So, parang sa pagkakala mo, parang minimal lang or Opo. hindi masyadong Hindi, ganon opo, yung pangyayari. opo. Kaya wala pong galit sa akin. Walang galit pa na galit sa akin. So, tinatanong ko lang siya, nakahiga siya. Sabi ko, JP, tumayo ka nga dyan. Ano itong ginawa mo kay Joanne? Bakit mo siya sinampal at bakit mo inaway? At bakit mo ako dinadamay-damay kaysa marami akong utang? Sabi ko sa kanya, kung marami akong utang, wala kang pakialam kasi hindi ikaw ang nagbabayad niyan. Pinaghihirapan namin ang pagbayad niyan. Huwag mo siyang pakialaman, sabi ko sa kanya. Hindi yung sasaktan mo yung bata at tingnan mo ka ako sinampal mo. Ano May yung sugat. naging reaction nitong si JP nung po, pumunta ka? ma'am, panay lang po ang cellphone niya. Parang wala po siyang naririnig na kumakausap sa kanya. Ngayon, Sa pag-iintindi mo po, parang iba po yung trato niya sa'yo or Opo, parang yun opo, yung kasi- pangugali niya. opo, Parang ganun po. ini-snub ka lang. Opo, wala po siya ni isang sagot, ni isa sa dami kong sinabi. Tumayo ka dyan, JP. Cellphone lang siya ng cellphone. Tapos sabi ko sa kanya, ginanyan mo na yung anak ko, napakaliit. Hindi ka na naawa doon. Matanda ka. Wala po siya ni isang sagot sa tinanong ko sa kanya, bakit mo kailangan ako ipagdamay-damay na marami akong utang? Wala kang pakialam sa utang ko. Wala po siyang sinagot. Tapos sinabihan ko siya, sa ginawa mo sa anak ko at sinaktan mo siya at sinampal-sampal mo, ipapabarangay kita. Yun lang po ang sinabi ko sa kanya. Wala po siya ni isang response sa akin. Nakahiga lang po siya. Okay. Talagang matigas po siya. Paano po nakarating ito sa kaalaman din ng magulang? Nung time, doon po kasi siya nakatira sa lula niya na malapit po sa amin. Tapos okay. kinabukasan po, nagpunta po ako kay Bing, diyan po sa nanay niya. Magkaibigan din kayo nung Opo. magulang? Opo, wala Kasi po kami. magkamag-anak kayo? Opo, wala po kaming Magpinsan kayo. Opo. Nababanggit niyo, Nanay, na sabi mo, papabarangay mo. Opo. Ginawa niyo po ba? Actually, hindi ko pa po yung ginagawa. The Friday po nangyari yun. So, ang ginawa ko po pagka umaga, nung paglabas ko po sa bahay ni JP, Ilapitan niyo po. nung paglabas ko na po sa bahay na kinausap ko siya, yung isang kaibigan po, sinalubong po ako sa pintuan, ate, ito yung video. Okay. So, yung inabot sa yung video, pinanood mo na. Pinanood ko po. Ano po yung naramdaman mo, Nay? Yun na po, yung galit na po ako sa nakita ko. Pero sabi niya, ate, kalahati lang yan. 4 na klaseng video yan. Sabi ko, nasaan? Si Tyrone anyang may hawak ng video. So hanap ko si Tyrone.
para makuha ko sa full video. So, nahanap ko si Tyron, sabi ko, Noy, panood daw ako ng video, nasa inyo pala yung full video. Sinagot ako ni Tyron, sabi niya, ate, binura ko na. Sabi niya, bakit mo binura? Evidence yun. Ngayon, kasunod ni Tyron yung tita niya. Ipakita mo yung video, ebidensya nila yon. Baka anya madamay ako dyan, kaya ayaw ibigay sa akin. Sabi ko, hindi. Kailangan ko lang makita talaga yung full evidence. So hindi naman pala binura. Hindi po binura. So, on time na yun po, na pagkasabi nung tita, ibigay mo sa kanya. Yun na po yung Nakita nyo? ipinurward na po sa ano ko sa account. Doon ako po nakita na yung 4 na video nakakaawa po yung bata. Opo, kahit ako nanay, Opo. nanay din Grabe. ako, At saka- parang ganun yung gawan sa... At saka yung anak nyo babae. Opo. Itong Minor pa. nanakit ay lalaki. Opo. Medyo... Halos paulit-ulit kong pinapanood yung full video. Siyempre, ng mas bata. malakas, mas Grabe. malakas. Kumusta po ngayon si Joanne? Ngayon po si Joanne, parang ma-traumatize po nga siya dahil nga sa trauma. Dahil saka po, yung findings po niya sa CT scan is, may findings po ang CT scan. Ano po? Bakit, Kumusta yung bata? Nauntog ho ba ito? Pina-CT scan ko po kasi may findings po ang CT scan niya. Tapos nga po, hindi, dapat nga ngayong umaga, pupunta ako dun sa doktor para ipabasa yun. Kaya nagbinigyan po ako ng referral sa center namin sa Mayo na kasi may nakalagay yun na clinical na gamutan. May kailangan pong Ano po gamutin. yung findings na sinasabi nyo? Ano po yung nararamdaman ngayon ni Joanne? Nahihilo po ba? Ano po siya, ma'am, yung parang lagi po siyang irritable. Maya-maya po, lagi siyang nakasinghal. Pero hindi yun ganun ang ugali ni Joanne. Opo, tsaka tinawagan na rin po ako ng DSWD kanina para sa counseling nga po ni Joanne. Kasi base nga po doon sa video na panood niya. Oh, syempre, eto, para So yung, mapakinggan natin, partner. yung magulang ni JP, nakausap nyo na rin? Yung time po yun, nung umaga na yun na pangyayari, hindi pa po ako nagpupunta ng barangay. Kinausap ko na si Bing. Sabi ko, Bing, nalaman mo ba itong ginawa ni JP? Sabi niya, amo nga ate, nagsabi na nga niya yan sa akin na may ginawa siya. Naghihingi nga niya ng pamasahe at gusto daw umalis. Sabi man ni Bing sa akin, huwag ka nga alis, harapin mo yan. Hindi, Okay. yun na nga. Ano po yung nararamdaman mo ngayon, Nay? May galit ka po ba dito kay JP, sa magulang? Ano po, Nay? Ako dati talaga noong una, grabe yung galit ko kay JP dahil hindi ko matake kung bakit, kung sa'yo mangyari yon bilang isa, lalo, siyempre, solo parent ako, wala nang ama yan. Pinaghihirapan kong maipaayos ang anak ko, may saayos ang anak ko, tapos gaganyanin mo lang. Sabi ko nga sa'yo, JP, di ba? Kung may nagawang kasalanan yung anak ko, diyan lang ako sa bahay. Kinausap mo ako, hindi yung ganun. Kasi So, nanay, ano ngayon yung gusto nyong mangyari? ang gusto ko pa talagang mangyari, mabigyan siya ng disiplina. Anong klaseng disiplina, Sasampahan Nanay, ko- itong gusto mo? Gusto ko po talaga siyang sampahan ng kaso dahil doon po sa ginawa niya. Brutal po yung ginawa niya. Kung Okay. mapanood mo yung full video. Nanay, eto, makakausap din natin ngayon ang inireklamo na si JP de Arce at ang kanyang ina na si Mabel Alapan. Magandang hapon sa iyo, JP. Ganito po yung sinabi niya po yung una. Magandang hapon Magandang sa'yo, hapon muna JP. sa'yo. Magandang hapon din po. Okay. Ganito po yung una. Sabi ko kay Teka, Joanne. nakita namin yung video. Sobra yung galit mo at panggigigil mo kay Joanne. Talagang halos, talagang tinodo mo. Ano ba talagang nangyari? Ganito po. Nung una po, sabi ko kay Joanne, magpaalam ka. Kumbaga, ano lang po ako sa inya. Kasi babae po siya. Tapos, pinahaya niya po ako. Ang sabi po, mabawi ni nga mo, palingkilay mo, jejemon ka pa. Tapos nung pagdating po doon sa playground, sinampal ko po siya. Ang sabi niya po sa akin, nagpakasta daw po ako. May ebidensya po ba siya? Wait lang. Anuin ko lang, kasi binabanggit mo, magpaalam ka, Joanne. Para sa ano? Para sa ano? Gala po Papunta si- sa playground. Hindi po, gala po talaga yan si Joanne. Nagmumotor po yan kahit saan. Okay, pero parang irrelevant doon na magpaalam kasi naandun na kayo sa playground Naandun na kayo sa kubo. Gusto mong Parang sabihin, sinabihan mo lang magpaalam, tapos sinabihan sinabunutan ka na. masama? Oh. Napikon po siya doon sa sinabi ko. Aminado po siya, napikon po talaga siya. Sabi ko, nyata ka mapipikon. Totoo naman yung sinasabi ko. Advice lang yato sa inya. Kasi nga po, gala po talaga yan. Okay. Minsan po si tita pumupunta Okay, po okay. sa bahay. Ganito, wala Walang akong connect, ano. parang walang ano doon. Okay, Oo. kung gala, si Joanne, obligasyon yun ng magulang. Responsibilidad ng magulang, yung pagiging gala. Okay. Pero kahit pa, halimbawa, balagbag o napikon yung pagkakasagot sa'yo,
Sa tingin mo yung ginawa mo, tama ba yun o mali? Nararapat ba yun o hindi? Yung ginawa mo sa isang 14 years old. Kasi 18 anyos ka. Para po sa akin, mali po yung ginawa ko. Kaso, Bakit pinaya niya hindi po mo ako. napigilan yung sarili mo at itinodo mo? Hindi lang ordinaryong sampal ang ginawa mo. Talagang ginugyug mo yung ulo ng bata. Pinaya niya po ako sa maraming tao na sabi po sa akin, nagpapakasta daw po. Oh, alimbawa, pinagsabihan ka ng ganon. Ano yung pinagsimulan or pinagmulan? Bakit ka sinabihan ng ganon? Ang pinagbulan po noon, ang sabi niya po sa akin, palin daw po yung kilay ko, ang baho ng hininga ko. Paano ka sasabihan ng ganon? Sinabihan, kumbaga po, nagsabatan mo na yung dalawa, si Marjo po. Ang sabi po ni So Marjo, iba yung kausap. Tiga-advisean siya, magpaalam ka Butchek kay Mama Maman. E di sumabat po ako. Sabi ko, magpaalam ka din Butchek. Yun, sumabat ka. Sumabat po. Hindi Sumabat ikaw yung ka sa kausap. usapan ng dalawa. Ngayon, ikaw pa yung napikon at ikaw pa yung nanakit. So saan doon? Saan doon yung punto mo, JP? Yung sinabihan niya po ako, tapos napikon po siya. Aminado po siya, nakasalanan daw niya po. Aminado siya, nakasalanan niya, pero aminado mong sinaktan mo siya. Opo, hindi ko po itatanggi yun. Hindi, bakit todo yung Hindi mo pagkaka- talaga todo pwedeng yung tanggihin pananakit kasi mo? kitang-kita sa video. Bakit todo yung pananakit mo? Pinaya niya po ako sa maraming tao, lumapit po lahat eh. Sa ginawa mo yun, pinagsabunutan mo, sinaktan mo sa tingin mo, hindi siya napahiya. Paya din po. Yun. Ilang beses mo ba sinabunutan at sinampal? Kasi doon sa video matindi eh. Halos patayin mo na eh. Dalawa po, tapos sinabunutan ko po siya. Halimbawa, JP, walang tao doon. Saan hahantong yung pananakit mo kay Joanne? Parang gusto mo nang patayin eh. Hindi ko po mapigilan sugalit ko kay Joanne na pinaya niya po. Gaano kalalim yung galit mo? Bakit ganun na lang yung ginawa mo sa bata? Eh, magpinsan pa pala kayo. Saan galing yung galit mo? Bakit ganun? Yun ba talaga yung ugali mo pag nagagalit ka? Hindi po. Napunuan po ako sa kanya. Sabi ko po sa kanya, tumigil ka na. Ayaw niya po tumigil. Ang sabi niya po sa akin, may ngimot ka, hindi mo gamitin. Tapos sinuturuan niya ako, pisikalin mo ko. Siya po na nagsabi niyan. May mga nakarinig? Opo, may testigo po ako. Alam mo, partner, kahit ganun yung mga sabi-sabi, partner, Pero wala pa rin- yung wala ebidensya, pa rin- partner, nagtuturo na talagang nanakit ka at Oh, at sobra. wala pa ring rason para itudo mo. Pero nung pinuntahan ka daw ng tita mo, hindi ka sumasagot daw. Cellphone ka lang ng cellphone. Paano po? May dalawang lalaki po doon. Kakastan po ako, pipakasta po ako ni Joanne doon sa lalaki. Ano yung term mong ginagamit? Yung ano po, yung susuntukin po ako, sasaktan po ako. Okay, so saktan, kulog, sakit. Okay. Kumbaga, Alam mo, partner, natanong ko yun, partner, kasi baka iba yung sinasabi sa kanya ng bata. Kasi, Depende sa ibang Oo, lugar. kasi eto si Sir. Okay. Ito, kausapin din yung nanay mo. Kausapin natin. Anong pangalan? Bing. Bing. Nanay Bing, pakilapit lang po. O anong masasabi nyo, nanay, sa ginawa ng anak ninyo doon sa anak din ng pinsan nyo? Sinabihan ko naman po siya na mali po siya. Dapat nag-iwas ka na lang kako, sabi ko sa kanya. Sabi niya, hindi ko ngayon mapigilan. Kasi sobra-sobra na naman ang yung ginagawa ni Joanne. Tapos ang dami na ngayon tao. Mas lalo ngayong lumalakas yung loob ni Joanne daw. Kasi nga, marami na po. Tapos may kay Joanne na, may mga sinasabi kasi na, itudo daw, sige, may video man din po siya. So parang may nagsasabi ni, nagsusunsol. sige Siyempre pa. po, lalakas talaga yung ni Joanne. Pinagsasabong May sila. nagsulsol. Opo. Talagang makusog po ang buot ni Joanne. Nagibuon man sa niya. Pero kita namin po sa video na parang walang kalaban-laban yung bata. Sinabihan ko man po siya Yun ang sa akin po yung pinaya niya po ako. na mali po. Ito po yung pool. I-view po mas maganda siya. I-view po lahat. Ayan po yung pinakauna. Sa Yan inyo. po yung pinakauna, nagtatanong po yung bata, inaano kita, diputa ka. Wala siyang alam, GP, kasi nagtatanong yung bata eh, inaano kita, binubuhusan mo siya ng ice scramble, yun yung unang video. So ibig sabihin, aside sa Opo. pananakit, nang buhos ka pa ng Opo, scramble. binuhusan niya po ng ice scramble. Yung bata nakataharap sa cellphone, Oh. pinuntahan mo. Matanong nga kita, nanay, paano niyo po ba pinalaki itong bata? Hindi ka magsinungaling, Pinsan GP. ko. Ano po? Adapt po. So hindi siya lumaki sa Hindi inyo? po. So sa Sino nag-alaga sa kanya? So, pinsan ko po nasa Bulacan. So iba po Tapos, yung pagpapalaki So sa lumaki kanya. ito sa Bulacan. Opo. Kailan lang ito umuwi dyan? Nung na po, nasabi, na kasi ito, nagatambay. Ang gusto nung dito, ibalik dide. Mas okay daw ang dide. Kailan pa siya bumalik dito? Aloy naman po. Last year, So hindi nyo po nakita siyang lumaki at hindi nyo po nagabayan ng maayos. Ayun. So
Ano yung masasabi mo, JP? Kasi kahit gaano mo ipagtanggol yung sarili mo, kahit saan ito mapunta, ay malaki yung Tapos pagkakasala minor mo. de edad. Yung pinsan mo, ikaw nasa tamang gulang. Alam mo bang na pwede kang makulong sa pinanggagawa mong ganyan? Humingi ka na ba ng tawad sa pinsan mo? Hindi po. Pinahingi ko po siya nung Slow, kinausap ko. O, kailan nga ito nangyari? Nung ano po, nung July 5, nung Okay. gabi na po yun. Matagal na, di ba? Opo. July 5, ngayon magkakatapusan na. July Wala, 28 na. wala ka bang nagawa na isang gabi or Ay, 29. araw man lang na humingi ng Wala tawad? po. Masalubong nga po ako niya, nakala mo sino. Kaya hinihintay. So ba't hindi ka humingi ng tawad? Pero Oh, po, so nag-chat ko po nagmamalaki yun at si nagmamayabang pa. Sabi ko po, pasensya, pares man lang tayo may mali. Tapos hiningaan niya po ako pang medical. Oh. 2K daw po. Nandito po yung screenshot. Tapos yung Kahit 20,000 pa yan. yung 2K daw po, ipapanglilibre daw niya sa nagmimiron. So hindi ka personal na humingi ng tawad? Kahit sa nanay niya? Sa chat po, ano po Sa ko kanya, dyan. hindi ka humingi ng tawad? So bakit hindi ka humingi ng tawad? Naiya po kaya ako sa ginawa. Naiya ka. Sinabihan ko nga po siya. Sabi ko, nung time palon, alam ko, anak ko, nagingi ka lang sa akin ng tawad, hinihintay kita up to now, hindi pa ako nagsasampa Pang ng ilang case. anak niyo po itong si Joanna? Pangalawa po, tsaka po talaga yan, ugali niyan. Pag nagagalit po siya, talagang nananakit yan. Kasi panglima na po si Joanna sinaktan mo. So may Diba? iba pang So may sinaktan? gusto. Po, Storya. lahat po ng meron doon, lahat po ng kaibigan niya na nakakita dito sa video, yung nag-awat, halos na po, nasaktan niya na po yung 4 doon. Bakit gano'n naman? Bakit 3 gano'n? doon. Tita, dapat labas na po yun, di ba? Hindi, Labas sinasabi na po ko yun kasi lang. iba naman po yung Hindi, sa akin pero namin. totoo ba? Hindi, May totoo iba kang yun. sinasaktan? Gaano ka Oo, totoo? totoo yun. Nagpinisikal din po ako nila. Pinisikal ka rin. Totoo Opo, yun, kasi nagpisikalan po 4 kami. na. So mahilig ka sa basag? Mahilig siya sa Hindi ba sa away. buliro ka? Hindi po. Mahilig ka sa away. Ang ayaw ko lang po inuunahan. Ayaw mong inuunahan. Pero hindi ka naman sinaktan ni Joanne. Bakit lagi kang na-involve sa away? Alam mo ba ito, Nay, na lagi na-involve sa away? Pakibigay mo yun. Hindi man po. Nanay, ano yung pakiramdam niyo po ngayon? Na yung anak po ninyo ay nasa ganito pong sitwasyon. Ako ayoko Pero sana sa tingin niyo po gawin. talaga, alam niyo po, nanay, na may pagkakamali po yung anak niyo. Mira, iba po. Opo. So ano Okay. po yung Kamali po pakiramdam niyo siya. ngayon, nay? So hindi nyo alam na lagi siyang may nakakaaway doon sa barangay nyo? Wala pa namang ibang nagsumbong sa barangay? Minsan kaya po, may nag-ano man po sa balay. Tapos nagsasabi na, ito nga si GP. Pakitagalog lang po na. May kaaway daw po. Mm. Tapos tinatanong ko man po siya, bakit? Ano nangyari? Sila naman nagsimula. Umiiwas daw So, siya. ibig sabihin, nakakarating na po sa kaalaman ninyo na talagang may laging may nakakaaway itong si JP. Pero ito po ba, nay, na anak nyo ay nakikinig po ng mga payo nyo? Nakikinig din Sumusunod naman po sa mga sinasabi nyo? Nakikinig naman po siya. Okay. Kaso Ngayon, lang, nabigla lang daw po siya Okay. doon kay Joanne. balikan natin si JP. Ngayon, JP, narinig mo yung tita mo. Gusto kang kasuhan para maturuan ka ng leksyon. Ano ngayon ang pakiramdam mo? At ano ngayon ang masasabi mo kay Joanne at saka sa tita mo? Ano, wag na po nila ituloy. Ha? Wag na po nila ituloy. Makiusap ka siguro. Tapos pasensya na sa ginawa ko kay Joanne. Nabigla po talaga ako. Kasi- JP, umpisa pa lang, di ba? Umabot na ilang days, ilang weeks. Naglalakad ako, halos yung bunso ko. Mapabayaan ko dahil nasa BR ako. Hindi pa ako nagsasampa ng case, pero dinadaan-daanan mo ako. Teta, yakapin kita, pasensya na, huwag mo akong kasuhan. Yun sana. Sinabihan na kita, anak kong panganay nagsabi sa'yo, sasampahan kita ng kaso. Pero ginibo mo yan, So ibig sabihin, nanay, naghintay ka sana. Opo, nag-iintay ako. Kaya nga po hindi ako nagsasampa ng case. Nagpunta po ako sa kanila, kilabing. Nung time na yun na nakuha ko yung medical legal kasi po maraming findings yung medical legal. Pinakita ko sa nanay niya, dala ko yung medical legal. Tapos yung request ng doktor. Pakilapit na po nanay. Yung request ng doktor para ipasitis kan yung anak ko, sinabihan ako ni Beng, willing ako sabi ko, Beng, magpunta ako dito kasi inutusan ako ni Kap. Kasi sabi ni Kap, since magabayad man sa nakamo, mas magandang magpartial ka na kasi kailangan ko po yung pera pampasitis scan. Sagot po nung nanay, ay di ba sabi mo sasampahan mo ng kaso yung anak ko?
ba't ka ako magbibigay? Ayun! Ayun! Yun naman pala, nanay. Kasi po, sir, may usapan na po kami sa barangay. Mm. Na sa madaling salita, may mali yung butsay, may mali din to. Walang pinapanigan yung dalawa. Tapos yung sabi dun sa barangay. Pero siyempre, ang kahit paparehas Oo, may mali, diyado yung pero doon nasaktan. sa kwan, ang nagulpi talaga na sinatawag, ang nagulpi at talagang nabugbog ay yung anak ni Tapos nanay. sabi naman doon, ikaw nga yabing willing ka magbigay ng pamedical. Kasi Sabi ko, ako okay tinitingnan ko man. doon sa video GP, hindi man lang nakatama sa iyo si Joanne. Wala po, hindi man po Hindi pala nalaban. hindi gumanti. Hindi gumanti po yung Ikaw anak lang ko. talagang binugbog mo talaga. Talaga po siya nang bubugbog. Oh. Pero hindi nga gumanti sa iyo. Tinudo mo. Kaya pala, Kasi ako sa maraming tao eh. Kaya ako po, Mahirap pala 'yon. Hindi, alam mo, Gipe, dahil gawain mo nagsabi, nga to. dahil nagsabi sa yung physicalin mo, kaya tinudo mo. Okay, eto makinig kang mabuti JP ano para naman lumiwanag ang isip mo. Para sa legal na aksyon, makakausap natin ngayon si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. RD, magandang hapon po. Hi sir, good afternoon. Maray na hapon sa nakikinig sa atin lahat ngayon. Opo. Dito po, RD, sa sitwasyon na ito, isang 14 anyos na dalagita, binugbog ng todo ng isang 18 anyos na lalaki. Ano po ang dapat gawin ng nanay nitong si Joanne na 14 anyos na hakbang laban po dito sa 18 anyos na lalaki ang bumugbog sa isang dalagitang 14 anyos. Ano po ang dapat gawin nitong nanay RD? Sir, ang dalawa po ang maaaring gawin ng nanay, magsampa ng kaso o kaya i-confrontahin niya yung suspect po kung anong usapan po nila. So, yan po sir ay malinaw na may kaso dahil yung minor de edad ay inabuso ng sinaktan ng nasa tamang edad na po. Opo, at ang masaklap pa dito, RD, yung sinaktan na minor de edad, babae. Ang nanakit po, 18 anyos na lalaki. Tama po yun sir, kahit saan po tingnan, may batas po Opo. tayo Kung sakasakali po RD na magdesisyon talagang magsampa ng reklamo itong nanay, anong klase pong reklamo o kaso ang pwede niyang isampa? Ito pong Republic Act 7610, so yung pag-abuso sa mga minor de edad o bata. Nakita mo, Gipe. Opo. Tapos yung pong 9262 po sir. Opo. Violation against At women and children po, kung sir. mapapatunayan po RD na talagang may pagkakasala, yung ganyan pong mga kaso, ano po yung kaparusahan yan RD? Mabigat ho ba ang parusa dyan? May parusa po yan sir na minimum ng 6 na taon na pagkakakulong. Hanggang? 6 minimum po hanggang Okay, 6 na taon, simula 6 na taon na pagkakakulong pataas. minimum. Opo. RD, magandang hapon. Yes ma'am. Opo, Good afternoon RD, po. tanong ko lang po, RD, kahit po ba itong sinanay ay magsampa na ng kaso, meron pa rin po bang responsibilidad itong nanay na magbigay po ng tulong pagdating po sa medical na aspeto? Tama po yun ma'am, yung magulang kasi ang may hawak sa minor de edad. Kung guardian man or magulang, siya po ang magsasampa ng kaso po ma'am. Opo. Okay. So, malaking ano pala ito, may pagkakakulong na aabot sa 6 na taon. Minimum. Partner. O, minimum Minimum. pa lang yan. Opo. Opo. RD, sasamahan na lang po namin itong magulang, itong minor de edad, papunta po sa inyong tanggapan para po makapaghain ng karampatang reklamo. Opo sir, opo. Hintayin lang po namin dito sir at i-assist po natin yan sir. Opo. Maraming salamat Opo. po, RD. Idagdag ko lang, RD, ano, ito pong ebidensya na video at yung mga testigo ay malaki na po itong ebidensya para po ay makapagsampa ng kaso laban po dito sa kay JP? Tama po yun ma'am. Kahit yung statement ng minor de edad, tinatanggap po yan ma'am. Opo. At saka may medico-legal naman. Maraming salamat po, RD. Mabuhay po kayo. Opo, mabuhay sir. Maraming Opo. salamat. Oh, narinig mo, GP. Pasok! Sorry. 6 na taon, simula 6 na taon na minimum na 6 na taon na pagkakabilanggo ang parusa
Umiilaw yung ganitong cellphone mo. pangyayari. Alam mo ba yung minimum? Pag sinabi mong minimum, doon pa lang magsisimula, mag-uumpisa. maaaring mag-7 taon, 8 taon, 20 10 taon, taon. hanggang 20 years. Ngayon, ano ngayon ang gusto mong sabihin kay tita mo at saka kay Joanne? Baka naman mapakiusapan mo pa. Pasensya talaga ta. Alam mo, GP, Tabo ko makulong ta. abo mo makulong. Sorry Na talaga. pragi bukasan, doon pa lang sa 4, ginawan mo na, ginamubo pa yung sarili mo. Minsan mo, ginanyan mo. Yeah, Napakaliit pasensya na ng po. anak ko. Halos patayin mo siya sa video. Inignore mo pa ako nung kinakausap kita. Kayabang mo. Ha? Yung nanay mo, nagpunta ako. Pero pinagtaasan mo pa ako, Bing. Sinabihan mo ko kailangan ko ang pampasiti scan. Ni piso, nagbigay barangka mo sa akin. Hindi. Nay, Sinagot mo pa ako. ba't hindi ka nagbigay? Sinagot mo pa ako. Gawa-gawa mo lang ang CT scan. Paano ko gagawin ang CT scan? Request ng doktor yan. Pero man ako, Ate Pin, sinabing gawa-gawa Amo. lang. Naglapit ako sa iyo, Bing, kasi kailangan ko ang pera kasi napaalam niyo naman Sir, sitwasyon pwede ako ko. Solo Pwede parent ako. Sige na, anong pakiusap mo kay Kwan? Kasi Siyempre, yun, Time na nagadong ka nung tungkol sa pagpasitas Tagalog ka. po, nanay. Opo. Nabigla talaga ako dito. Pakitagalog lang po. Nabigla ako doon kasi kasi malinaw yung usapan sa barangay na ayaw mo magtanggap. Kung nung Lunes pa mismo, nagsabi ka na ganun palang mangyayari, magbibigay ako. Inutusan daw siya ni Kapitan. Hindi ko na ako ni Kap. Kasi Okay. nga, sabi Ngayong, ni Kap, ito na, nanay. Nakalipas na yon. Ngayong narinig mo na kapag sinampahan ng kaso itong anak mo ay maring mabilanggo. Ano ngayon ang pakiusap mo sa pinsan mo? Kasi magpinsan kayo. Nanay ka ng suspect, nanay siya ng biktima. Ano ngayon ang pakiusap mo Nanay pinsan? sa nanay, Anong mag-usap tawag kayo. mo? Kay Ate Pin po. Sige, anong pakiusap mo? Maano ko lang sa kanya. Sabihin mo sa kanya, nanay, Direkta mo. direkta. Pasensya Para ka na maramdaman kung niya po nabigla- yung sincere nabigla niyong ako. pag-hingi ng... Kasi malinaw naman kasi doon sa nakasabi doon sa barangay. Kasi ayaw man talaga po niya. Di syempre, hindi naman talaga ako nagbigay ng pera. Okay. Nakuha na nga. Kaya Naintindihan ang ko ano na. ko lang, Ate Pin, pwede man pagsabihan mo din si Butsay kasi minsan, din siya magsabi, mga matatalim yung mga salita niya. Oo nga, sabi ko nga sa inyo, di ba, GP? Kung yung anak ko may masasakit man na salita, nandiyan ako. Huwag mong daanin sa kamay mo. Kasi Tama, yung sabihin na salita sa'yo, tabingi nga ang Pero- kilay mo, mabaho Pero ang yung hininga. yung salita naman kasi hindi naman Hindi nakakasakit yun, nakakabugbog. hindi Pero yung ginawa mo nakakabugbog. talaga, GP, medyo masakit. Oo. Total yun. Pero alam mo ba, JP, na 18 years old ka na, kahit anong man mangyari, hindi ka pwedeng dapaanohan ng nanay mo kasi So, ulitin legal ko. age ka na. Nanay, ano ang pakiusap mo kay ate mo sa sitwasyon ngayon? Ito nang sitwasyon na ngayon. Kung talagang didesidido siya, wala man po ako magagawa. Okay. Sige. Okay. Walang So okay magagawa. lang sa'yo, nanay, na yung magiging desisyon niya ay sampahan ng kaso yung anak ninyo. Ito lang, Kasi kahit naman hingin ko naman kay Ate Pin, di naman niya ibibigay. Hindi So, mo pa sinubukan eh. oo. Hindi mo pa sinubukan So eh. ibig mong sabihin, Kasi yung sinabi hindi talaga po yun sila sa concerned barangay, humingi ng tawad. Sabi na talaga po. Kaya siya, wala hindi na po ako magagawa. Diretso na po. So Ngayon parang nga, hindi sila binibigyan, sincere. Sincere sa paghingi ng Nanay tawad. Bing, binibigyan sana kita ng pagkakataon ngayon na makiusap kay Ako ate talaga mo. makikiusap kay Ate Pin Ayaw na mo kung nga pwede, ngayon. tigil na lang natin to. Kung may Halata yun. binitawan kang pera, willing man ako magbigay. Opo. Yun lang po, Pero sir. nanay, kami po habang kayo po ay ramdaman Okay. namin, wala kaming Wala po. parang Wala may pong na-feel ka bang sincerity, Wala partner? po silang awa sa nangyari sa anak ko. Bilang isabing ina, kung ako sa parte mo, akong gumawa noon, ina ka, maaawa ako. Umpisa pa lang kahit nag-usap tayo sa barangay, Okay. hindi ako So, pwedeng, nanay, ayan, gamitin okay. mo yan. Ano para yung sa decision akin nyo ngayon, nay? yan. Tuloy po ang kaso. Okay. Wala po akong sincerity sa kanilang, humingi sila ng pagpapatawad. Wala Okay. po bukal sa puso nilang humingi ng tawad. Kung humingi Minsan sana ng ba? tawad, nanay, at naramdaman mo, Opo, noon pa. Kaya nga po hindi pa ako nagsasampa ng case. July 5 pa yan. Wala po silang sincerity humingi sa akin ng tawad. Kasi po, dapat ako, nangyari na sinabihan ko ako magsasampa ng kaso, pupunta ako sa bahay kahit gaanong galit ako. JP, ano Wala yung po silang ginawa. anong lesson ba yung napulot Natutunan mo or natutunan mo dito? Dadaan-daanan mo ako. Kala mo wala ka nakikitang tao. Okay. Anong leksyon ang natutunan mo sa pangyayaring ito, GP? May takot kang nararamdaman? Kikipag-away ka pa. Sorry na po kayo ta. GP, noon pa ako nagsabi. Pasensya na kung nakasanid ko si Joanne.
Okay. Hindi sincere sa puso. Sige pa, binibigyan ka ng pagkakataon ni nanay. Sige. Ano, hanggang saan pa yung kaya mo? Kung ako, yakapin ko na yung tita. Hanggang saan pa yung kaya mo para humingi ng dispensa, pasensya? Sorry talaga ta. Hindi po, GP. Okay. Hindi, wala po. So, ako. ibig sabihin, nanay, Sorry po. buo Sorry ng- po. buo ng Buo po desisyon ang mo. desisyon Okay. ko. Para po siya ay madisiplina. Okay. Mabigyan ng Sasamahan ka disiplina. po ng aming team sa pagsasampa ng formal na reklamo Opo. laban dito kay JP. Kung sa tingin nyo po ay yan yung magiging Opo, para po madisiplina po siya. magsisilbing katarungan at siguro hustisya sa nangyari Nakakalungkot sa man partner, kaya lang tama si nanay, hindi niya naramdaman Yung sinseridad. sinseridad ng paghihingi ng pasensya at dispensa. Si nanay naman medyo... Pero anyway, ito ay dito lang sa programa. Malay nyo, may oras Malay pa nyo. mamaya. Opo. May oras pa mamaya. Baka pwede namang dyan kayo sa labas Habang o hindi doon pa sa Barangay nakakapagsampa Mayon, ng kaso si nanay, ay meron pang magkausap time. kayo. Sige, nanay. Okay? Samantala, mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Isang taong gulang na batang babaeng may butas umano ang puso at nangangailangan ng medikal na asistansya, ating ora mismong tutulungan. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo! Eto partner, balikan natin muli ang ating NCR Action Call Center sa satellite office. Makakapanayam natin ngayong hapon na ulit si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy! Magandang hapon po! Opo! Sa muli, Ka Rudy, eto naman, katabi mo ngayon si Joan Anino, 22 taong gulang, na nangangailangan ng medical na asistensya para naman Sinong kasama ni Karudi? Sino kasama? Joan. Si Joan. Joan Anino. Ayan, kitang-kita ko yung anino ni Joan. Hindi siya shadow partner. Ayan. Magandang hapon po. Nangangailangan siya, Karudi, ng asistensya para naman sa kanyang anak na ngayon ay may butas ang puso. Kawawa naman yung bata. Magandang hapon po, Nanay Joan. Yes, afternoon po. Opo, Nanay Joan. Ano po yung pangalan po ng anak po ninyo? Yung baby ko po ay si Stella Margo po. Stella. 1 year old. Opo, ilang taon na po itong si Stella, Nanay? 1 year and a half po. 1 year and a half. Opo. Kailan nyo po nalaman na meron po itong sakit sa puso? Nung 1 month old po siya, lagi po siyang kaya pinacheck po na. Okay. Ilan ho ba lahat ang anak nyo, Nanay? Siya lang po. Siya lang. Ano pong trabaho ng ninyong mag-asawa? Pareho po kaming call center agent. Okay. So, ngayon may butas po sa puso yung anak nyo. Napacheck up nyo na po sa doktor. Ano po yung kailangan daw pong gawin sa anak nyo? Kailangan po niya ng open heart surgery. Bari, 2 procedure po yun. Isa po, tatakpan yung butas. And yung sa to, balik paluluwagan po yung 7,000. Okay. So ngayon po ay dumulog kayo sa Ako Bicol Party List. Andyan kayo ngayon katabi ni Ka Rudy. Ano po yung pangangailangan nyo na gusto nyo pong matugunan? Bali, ang kailangan po kasi sa surgery is 500,000 po. And any help po will be highly appreciated po. Since marami po kaming and nababasa po sa group na nag-offer nga po ng help yung Ako Bicol po. Okay. Ka Rudy, operasyon po sa puso ng bata ang kailangan. Ano po ang maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para po kay Baby Stella? Opo, ito nga po, si Baby Stella po, pinakalubang kagad ng ating Congressman Saldico, ang 100K, 100,000. Ayun, 100,000 partner. Bayad sa heart center. Opo. So ito pong 100,000 ay madadala na kaagad ngayon ng nanay. Opo, hindi po siya lalabas dito sa ating tanggapan, dito sa Congress, na hindi niya bitbit yung pinagkaloob ng ating Congressman Saldico, ng 100,000. Okay, balikan natin si Nanay Joan. Nanay Joan, napakinggan niyo po, 100,000 piso ang iaambag ng Ako Bicol para makatulong po doon sa pagpapaopera sa anak po ninyo. Yes po, na-inform po ako. And again, gusto ko lang po din mag-thank you kay Congressman Saldico and kay Congressman Silvong Bayan. And of course po kay Sir Lucy, kasi napili po kami ma-interview din and mag-share. And yung tulong po talaga, yun po yung pinakamalaking tulong na nakuha namin. So maraming salamat. Yun, napakalaking tulong na nakuha nyo. Ganyan po, tumulong yung Ako Bicol, Nanay Joan. Wala pong pinipili, wala pong dalawang isip. Basta sa ngalan ng pagtulong ay madali po yung pagtulong. Hangad po namin, Nanay, na sa lalong madaling panahon ay maoperahan po ang anak ninyo at maging normal po yung kanyang kalusugan. Sabayan po natin ang panalangin, Nanay. Ano po? Alright. Maraming salamat, Ka Rudy Vizcaya, sa inyong maagap at maaksyon na pagtulong ora mismo sa Ako Bicol Party List. Sana dumami pa ang lahi mo, Ka Rudy. Maraming salamat din po sa inyo. Ayan. Okay, sige. Tingnan mo partner yung closeness nila para silang mag-ama. Ayan. Maraming salamat Tatay Rudy, Ka Rudy. Eto partner mula naman sa ating mga kababayan dyan sa Caloocan City, bukas po ang Action Call Center ng Ako Bicol. Bakit tinitingnan mo ako partner? Hindi muli.
Okay, muli po, dyan sa ating mga kababayan sa Caloocan City, bukas po ang Action Co Center ng Ako Bicol Party List sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules para sagutin ang inyong mga medikal at legal na pangangailangan mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali. Mga ka-aksyon, kaya kung ikaw ay may mga hinaing, maaari na kayong dumulog sa ating tanggapan. Every Wednesday po yan, mga ka-aksyon. At sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victor Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagongtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng minsay sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Aranata Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan.